So, Kuya Romy, shout out po at magandang umaga. Magandang umaga po sa inyo. Nakapagkape na po ba kayo? Hindi pa po. Ayun. So, magkano po yung presyo ng mga tilapiyang Batangas po natin? 120 boss. Ayun, 120 na per kilo. Yung bangus po, magkano? 180, bumaba tayo ng 20. Wala pong 200. 180 po ang per kilo ng mga bangus tagupan, no? So, yan po. Dito po ninyo makikita si Kuya Romy sa pag-akyat po ng tulay na nagbebenta po ng mga tilapiyang Batangas at bangus tagupan. 120 per kilo. Parking na yan, just parking pa. Magkano per kilo ang talakitok? 200 ang per kilo, no? Yan po yung mga latagan ni Kuya Warren. Morning po. Ayan, yan po yung mga latag po ni Nanay Noemi, mga presyuhan ng kanyang mga latag na yellowfin tuna. Ang yellowfin tuna po natin dito ay 140 na per kilo. Yung mga alumahan po, Nanay Noemi, magkano? 140 din po ang per kilo, no? So yan po yung mga update natin sa mga presyuhan ng kanyang bentahan sa ating mga mamimili. Tulingan ay 100 pesos na tumpukan. So magkano yung matambaka? 140 ang per kilo, no? So halo po ito, alumahan, matambaka, no? Na kanilang bentahan sa halagang 140 na per kilo. Tumpukan naman po ng mga bangus dagupan ay 100 pesos na tumpukan. Bossing, thank you ha. Salamat. Yan po yung mga tumpukan po nila, no, na mga pandaing na po. Bossing, magkano yung bubuli? 150. So, yun po yung presyo ng mga bubuli natin, no. Ito ba, bakoko to, di ba? Yan yung mga bakoko, no, na lumalaki. So, ito po yung langari. Yan po yung langari ay masarap po yan na, ano, ipaksiw o kaya sinigang. Yung isang langari, kahit maliliit po yan ay malinamnam po, no? Good morning everyone. Tayo po ay mag-update po dito sa Malabon, Tumpukan, kung saan ay marami sa atin ang mamimili, no? So talagang iikotin natin itong mga tumpukan dahil sa mga murang presyo na kanilang ibinibigay sa ating mga kababayan. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. So nandito tayo ngayon sa pwesto ni Kuya Romy, ang nagbebenta po dito ng mga tilapiyang Batangas at bangus dagupan. So Kuya Romy, shout out po at magandang umaga. Magandang umaga po sa inyo. Nakapagkape na po ba kayo? Hindi pa po. Ayun. So magkano po yung presyo ng mga tilapiyang Batangas po natin? 120 boss. Ayun, 120 na per kilo. Yung bangus po, magkano? 180, bumaba tayo ng 20. Wala pong 200. 180 po ang per kilo ng mga bangus tagupan, no? So yan po, dito po ninyo makikita si Kuya Romy sa pag-akyat po ng tulay na nagbebenta po ng mga tilapiyang Batangas at bangus tagupan. At siya po ay may account po na Jump Apparel. Pa-support po natin yung Jump Apparel sa Facebook na nagte-trending po. So may mga million views din po siya doon na inyong makikita, at pasubaybay lang po sa kanyang Jump Apparel sa Facebook account. Ito po si Kuya Romy, yan. Siya po yung nagbebenta po dito, no? Kuya Romy, ikot lang po muna ako. Salamat po. May shoutout po ba kayo? Shoutout po sa mga mga nagsa-shoutout din. Ayun, shoutout po sa mga viewers po, no, ni Jump Apparel. Shoutout po. Kuya Romy, thank you po. Salamat. Si Boss Lando, patuloy natin supportan si Boss Lando. Thank you. Salamat sa inyo. So, dito tayo, mag-iikot po muna ako, Kuya Romy, no? So, lakad tayo at makapag-update na ng kanilang mga panibagong latag o mga presyuhan na ibinebenta sa mga mamimili o mga
kababayan po natin na dumarayo dito sa Malabon Fish Market. So mga gulay, ito po yung mga gulay ni Nanay Josie na mga ibinebenta sa mga mamimili. Ayan. So yung mga nakatali na talong, ito po yun. Nanay Josie, magkano yung mga per tali? 20 pesos lang po, no? Ito pong mga talong ni Nanay Josie, oh. 20 pesos lang po yan. Ang piraso po ay 8 piraso po. 20 pesos lang po yan, no? Na inyong mabibili. So sa mga pansahog po ninyo, marami po kayong mabibili dito sa halagang 20 pesos. Ayan. Sa ganito po, 50 pesos. Ayun, mga patatas po natin. Murang-mura na po yan, no, sa inyong mabibili. Tapos may himay na rin po mga karot. 20 pesos din po. 20 pesos lang po yan, ha, na inyong mabibili. Nanay Josie, may shoutout po ba kayo? Ayun, shoutout po. Ang dami. Pangasinan. Ayun, shoutout po. O, sama-sama na po kayo lahat. Shoutout ni Nanay Josie. Ayun. Ayun, salamat po Nanay Josie. God bless po, thank you. Ito tayo sa BC. Shout out po at magandang umaga. Wala po ba kayong highlight ngayon ni Kuya Romy? Wala ba tayong mai-upload sa Jam Apparel na pagbili mo ng mga bangus niya at tilapia? Wala talaga. So, ito po yung mga presyo o yung mga latag po mga gulay, no? 20 pesos. 20 pesos mga kada balot ng mga gulay. Pera lang to, hindi kita pinagbibili, shota ko to eh. Ay, syota mo pala yan. So, te, salamat ha. Thank you. Thank you. Ilang pasok ngayon? Meron? Nag-vlog muna ako para bago pumasok. At mag-upload ako mamaya kay Boy Tilapia at kay Boy Bangus. Te, salamat. Thank you. So dito po ay per piraso na mga bangus dagupan, no? 160 at 150 ang per piraso. Ito daw po yung mga bentahan dito ng mga gulyasan. 120 per kilo. Bargain na yan, tas bargain pa. Binargain na, mas lalo pang binargain, no? Ang kanyang mga panindang gulyasan. Ayan. So dito yung mapwesto naman ni Kuya Warren na mga latagan ng kanyang mga isdang bato sa Malabon Fish Market. Ang mga latag niya po dito ay sagisi, kalakitok, dorado, binluan, at mga yellowfin tuna, no? Kano nga? So kanina nung pagdaan natin dito ay marami sa mga customer niya ang namimili, no? Magkano per kilo ng talakitok? 200 ang per kilo, no? Yan po yung mga latagan ni Kuya Warren. Ayan, mga dorado. Wala sila gaano mga iba pang klaseng laman dagat na latag, kundi yan po yung nakikita po natin dito. Wala ba mahango, Kuya Warren? Puro binluan, no? Ito yung mga bisugo na ano yun, no? Lumalaki. Ayan yung binluan po yan. Yan, ayan, no? Kuya Warren, salamat ha. Thank you. So, yung mga tumpukan po dito na inyong mabibili, may mga 50 pesos po kayo na pang-ulam at sulit na para sa inyong pamilya. So dito hangga't di busy si Nanay Noemi, no? Nanay Noemi, shout out po, good morning po.
Ayan, yan po yung mga latag po ni Nanay Noemi, mga presyuhan ng kanyang mga latag na yellowfin tuna. Ang yellowfin tuna po natin dito ay 140 na per kilo. Yung mga alumahan po, Nanay Noemi, magkano? 140 din po ang per kilo, no? So yan po yung mga update natin sa mga presyuhan ng kanyang bentahan sa ating mga mamimili. Tapos yung mga bangus na dagupan po ay 150 na isang piraso. Nanay Noemi, shout out po. Good morning sa inyo. Salamat po. God bless. So dito po yung mga presyo ng mga tumpukan ng mga galunggong ay 50 pesos lang po yan. Ito 100 pesos. 100. Ngayon, 100 pesos po, no? Matambaka. Yan po yung mga 50 pesos na tumpukan. Salamat po. So tawid tayo dito sa kabila at may mga latagan pa rin po tayong nakikita na sulit at sigurado sa mga presyo. So dito tayo sa mga tumpukan ng mga galunggong. Ayan, 50 pesos lang po yan, no? Sariwa po yung mga galunggong sa halagang 50 pesos. At ang mga tulingan ay 100 pesos na tumpukan. Tapos dito ay 50 pesos din po na mga tumpukan din po ng mga galunggong. So dagsa pa rin po ang mga galunggong, no, na inyong mabibili. 50 pesos lang po yan. So yung mga dalagang bukid, 100 ang tumpok. Tumpok din po ng mga bangus na pandaing, no, 100 pesos. Yun, shout out, shout out. Ayun, siya ang pinakamagandang dalaga po dito sa Malabon Fish Market. Pwede ko ba ipakita ang mukha mo? Ay, bawal po. Bawal. Ayaw niya ipakita. Mabenta pa. Baka mabenta raw po. Tulingan po dito, no? Ito yung mabili ako. 100 pesos na tumpukan. So yung iba po ngayon dito na mga vendor, ngayon pa lang po naglalatag ng kanilang mga maibebenta. Boss Lando Explorer. Ayan yung mga bagong latag po nila na kanilang mga ibinebenta, no? Thank you. So magkano yung matambaka? 140 ang per kilo, no? So halo po ito. Alumahan, matambaka, no? Na kanilang bentahan sa halagang 140 na per kilo. So ngayon lang po natin naabutan, na ngayon pa lang sila naglalatag. So dito wala pa rin po, no, dahil ngayon pa lang po yung mga nahango nilang mga isda sa fish port. Thank you, salamat. Ayan. Mga tumpukan po, no. Dito naman po ay yung mga burot galunggong sa halagang 50 pesos na tumpukan. At may mga maliliit na dalagang bukid. Ayan po, no. So kabase, haluan na po na inyong mabibili. Meron po ding kapak. 50 pesos. So ayan po, no. Kilis din po ay 50 pesos din po yung mga tumpukan. So kaya tayo nag-update para malaman din ng ating mga kababayan ang mga presyon po dito na latagan po dito sa Malabon tumpukan. Sa ganito, bossing, magkano? 100 pesos, no? Tapos ito 50 pesos. Magkano ang per kilo? 150 po na per kilo na mga galunggong. Sa tumpukan naman po ng mga bangus dagupan ay 100 pesos na tumpukan. Bossing, thank you ha. Salamat. Yan po yung mga tumpukan po nila, no, na mga pandaing na po. Ano, balita? Yeah, pre, thank you. Magsabi ng ano na araw sa kanang 20. Kaya nga eh. Dahil sa alam mo Malay mo, mapaaga, di ba? Hindi natin masabi. Kaya kailangan ihanda mo na yung dapat ihanda. Mayroon tayo po yan. Eh. Kung ano lang, kung bara-bara lang, di sana. Oo. Kaya pag-aandaan ko. Sige pre, thank you ha. I-message mo lang ako sa messenger. Ha? 150 na presyo, no, ng isang piraso ng bangus dagupan. At ang mga presyo dito ng mga isdang bato, eto na po yon. 120 kalahating kilo ng mga bisugo
240 na per kilo. So yung mga tumpukan po natin dito sa halagang 50 pesos, yan po yung mga sapsap, langaray. Tapos, ito po yung salmon na galunggong, 120 na per kilo. At ang sagisi. Bossing, nice, shout out po. Good morning. Ngayon ko lang po uli kayo nakita. Tuwing hapon po kasi kayo nandito eh. Tuwing hapon. Sige pa, Nay. Thank you po. So, tanong ko lang po yung mga presyo. Bossing, magkano yung bubuli? 150. So, yun po yung presyo ng mga bubuli natin, no? Ito, bakoko to eh, di ba? Yan yung mga bakoko, no, na lumalaki. So, ito po yung langari. Yan po yung langari ay masarap po yan na, ano, ipaksiw o kaya sinigang. Yung isdang langari, kahit maliliit po yan ay malinamnam po, no? At matataba po yung mga laman yan. Eh, yung sagisi, magkano presyo? Parehas lang din po na presyo, ano? 150 na mga presyoan po ng isdang bato. Salamat po, thank you. So, dito yung mga 100 pesos, pandaing pa rin po, no? Na tumpukan ng mga bangus. Ito, galunggong, 100 pesos na mga tumpukan at mga salinyasi. Yan po ay masarap ipaksiw, yung ganyang mga salinyasi. At ang sausawan mo dyan dapat ay kamyas. Alright, so na-update natin itong mga presyohan dito sa Malabon Fish Market. At yan po yung mga mamimili po natin na tumatangkilik ng kanilang mga latagan po sa halagang 50 pesos, 100 pesos at iba pang klaseng laman dagat na kanilang ibinebenta sa ating mga kababayan. So, abante na tayo at pababa tayo. Bumabalik lang po tayo sa kung saan tayo nagsisimula. At doon pa kasi ay meron pang mga latagan na inyong mabibili at mapipili. So dito yung mga presyo ng mga latagan. Ang mga bangus po natin dito ay 180 isang piraso, may 160. Tumpukan 100 pesos. Sa mga tumpukan din po ng mga tulingan 100 pesos, 120 sa mga tilapyang Batangas. Yan po yung mga per kilo at kada piraso ng kanilang bentahan at tumpukan. Ito po yung mga balsa galunggong sa halagang 100 pesos na mga tumpukan, 50 pesos. So, iyan po yung mga presyo. Tapos yung mga latag po nila dito ng yellowfin tuna, 140 na per kilo. At ang dilis po natin ay 50 pesos lang po. Dito yung mga latagan naman po. Ito po yung mga tulingan, torsilyo, alumahan. So yung mga latag po din dito na tulingan ay 80 pesos per kilo. Tapos yung mga katsareta o gulyasan 120 per kilo. Tapos torsilyo, bossing, magkano yung presyo ng torsilyo? 140. 140 na per kilo. So yun po yung presyo ng ating torsilyo, no? Tapos yung mga latag po nila, ayaw naman po yung 120 na katsareta at gulyasan na bentahan. So mababa po yung mga bentahan po nila. Galunggong na tumpukan 50 pesos, 100 pesos. So yung magandang tulingan po natin ito. Magkano pa presyo ng tulingan natin ngayon? 120. So ang ganda ng tulingan, 120. Sariwan-sariwa na tulingan. Napakakintab, no? Ng kanilang mga tulingan, 120 na per kilo. Tapos 380 sa mga big size na mga hipon at meron din pong 100 pesos na tumpukan. Ay,
Boss, thank you, te. Salamat. Dito tayo sa mga gulay na kanilang mga bentahan, no? May mga tumpukan, talagang 10 pesos, 20 pesos. Yun po yung mga dami ng kanilang mga inilalatag na tumpok. Nagaya ng mga sili, siling berde, o anumang gulay na kanilang tinutumpok dito sa gulayan. So, tawid na tayo. So, dito tayo sa mga tumpukan. Ate, good morning po. So, magkano po yung tumpukan ng sili? Ayun, no? 10-10 po yung mga tumpukan ng sili. At yung mga 20 pesos na mga kamatis, bawang, sibuyas, no? Na mga pangsaktuhan na sahog. Ayan. Ayun, pechay po. Lettuce. Magkano lettuce, te? 300 pesos? Mataas po. Ay, shout out sa'yo, Pogi. Poging-pogi. Shout out. Lumaban ba si Boy Bangos ni Tilapia? Nagbibilangan pa kami ng poll tally kung sino man nanalo sa dalawa eh. Parehas ko nang in-upload. Ngayon, nakikita ko yung mga labanan nila kung sino yung mataas na views. Saka iniintay ko natin yung Battle of the Year eh. Ayan nga. Kaya lagi ko silang ina-upload ngayon. Lagi ko silang binablog. So, yung pechay po natin magkano? 15 pesos ang pechay po natin, no? Yung nga nakatali, nakagaya po ng kangkong, yan po ay 10 pesos. Yes. Ayun, 10 pesos. So, mahaba pa tong mga latagan dito, no? Salamat po. Thank you, boss. Ito pa yung mga i-update natin na kanilang mga latagan. So, yung mga gulay ay... pwede matanong yung presyo ng inyong repolyo. Repolyo hanggang 80 lang ako, boss lang. Ayun, hanggang 80 pesos lang po ang per kilo. Hanggang 60. Ang sayote, 50. Ayun po. Sayote po natin 50 pesos. Yung repolyo 80 pesos. Bagyo yan. Pechay Bagyo 60 pesos po. Ayan po yung mga... Punta lang dito kayo, kay Jerry. Ayun. May sayo pa. Ayun, maliligo na naman si nanay. Oh, nagbuhos na naman kasi mainit ang panahon. Mainit ang panahon kaya kailangan magpalamig. Iyon. Para hindi uminit ang ulo at hindi ma-high blood sa init ng panahon. Nay, salamat po. So, dito tayo kay Gandara. Shout out po pala sa mama ni Gandara. Happy birthday po. Oy, thank you, Boss Lando. Nakita mo pala po. Ay, syempre, nag-like ako dun eh. Happy birthday po sa nanay ni Gandara. Mega love shout out. So, nandito na tayo ngayon sa kanilang mga latagan at malaman yung mga presyo. Magkano po yung karot ninyo? 60 pesos na per kilo. Good morning, shout out. Shout out sa Panganiban family. Shout out po sa inyong lahat. At yung mga luya natin, magkano? 160 na per kilo ng mga luya. Eh, yung sitaw natin nakatali, magkano na? Yung nakatali natin sitaw, magkano? 20 pesos. So, 20 pesos din po yung mga nakabalot. Ayan. Ayan, 20 pesos na mga kalabasa. 10 piso yung okra. 10 pesos na okra. At yung mga dahon-dahon po dito ay 10 pesos. Alright? So, sino siya shoutout nyo, mga Lodi? Shoutout sa mama ko. Happy birthday sa inyo, mahal na mahal ka. Ayun, mahal na mahal ka namin. So, yun nga po, happy birthday pong muli sa mama ni Gandara. Shout out po. At mega love shout out. Mga followers natin dyan, Boss Lando. Huwag kayo makakalimut mag-subscribe. Ayun, huwag po kayo makakalimut mag-subscribe kay Boss Lando Explorer. At pakipindot na rin po ang notification bell. So, yun na nga po. At nakapag-update na tayo sa kanilang mga latagan ng gulay at dito po sa mga tumpukan na ibinibenta sa ating mga kababayan. So, shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga kababayan po natin na dumarayo sa Malabon Fish Market, shout out po. At sa mga viewers po natin na masugid natin, taga-subaybay sa panonood sa YouTube channel ni Boss Lando Explorer, shout out po. At sa mga taga-ibang bansa na Kuwait, US,
Canada, no? Shout out po sa inyong lahat at sino pa ang mga kababayan po natin na lagi pong sumusubaybay sa vlog po ni Boss Lando Explorer. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.